KBS? Hindi sa K-influencer. Ayun, K-influencer. Pupunta yan sa Seoul, Korea. Biglang nawala na. Ayaw. Kanina, sa city, marinig ko. Teka, ligo na. Ayun, medyo minala siguro. Kaya na tayo mga vlogger dito. Marami po kami mga vlogger dito. Si Ses siya na ang ating promoter sa Korean side. Ako sa bundok. Sa bundok, mapabundok, Uy, namalakas na! Oo. Hinihintay ka sa mga vlog. Yung ano, nasa Canada eh. Busy. Ayan, namalakas na. Namalakas na. Yun.
Gusto gumala. Saan na next? Ayun po, pag makikita nyo, masarap na halo-halo. Halo-halo? Ay, hindi. Taho pala. Namin natin isip mo. Pag tag-init eh. Ingat. Okay. Malamig. Sayang. Sayang, Lola. Ay, interview natin. Isa pa ngayon. Ano to? Content creator. Invite mo sila. Subscribe, follow. Subscribe and follow. Sa Rosa. O sa liyahin. Ikaw na mag-vlog ka rin. Hindi. Lamig na. Lamig na. Yan. Follow, guys. Lamig. Ligo ka na. Okay na. Babay na. Ang lamig. Luhaan. Babay na. Bye, guys. Sa live lang naman to. Ha? Naka-live. Live to. Okay. Dito ba? Lamig na. Pinaliguan ko na ito eh. Ay, Taiki, oh. Sa Taiki. Ano, Taiki? Ligo na? Ay, masyado alert eh. Bangon na ni Taiki. Lamig na. Walang signal dyan. Walang signal eh dyan. Dito lang may signal sa taas. Ayan si Saiki, oh. Sarap Saiki? Naligo si Saiki? Wala nang aso.